Nababaliwan sa pambansang libangan ng bayan. Siksik ang mga larong ating nasaksihan. Game na game pa rin bawat laban. Handa na ba tayo? Balik ang puwersa. Handa na ba tayo? Umarangkada. Oh, game tayo dito. Sana ay biyalong tamo, may pate-pate. Boxing, kaya katamo nga kabiyalong, basketball yan. Sana manatili itang pamikakalugot, pamikakasundo tamong perakan. Tingin barangay San Nicolas. Uli nga, itong basketball kasi, bawang mo itang pisikalan eh. So dapat pagkapan tamo itang pisikal, pero tama bibigol. Manatili yung pamikakalugutan, pamikakasundo tamo. Sigurong maski nasasabikan, pagbabalik ng liga ng bayan. Sa dami ng daluyong at hirap na natikman, game na game pa rin partida pangayan. Handa na ba tayo? Balik ang puwersa. Handa na ba tayo? Umarangkada. Oh, game tayo dito. Game tayo dito. Buhos ang puso sa laban. Sugod mas pangmalakasan. My name is Trisha Marisa Cavizon, representing the volleyball team of Fresh Beauty. Good afternoon, everyone. My name is Julian Serrano, representing the team Sika Hooker. Sa pa lang na binato sa Jack wili-wili na at malamang pati kayo napapapigil hininga. Sa bawat dribble, bantay sarado. Sa bawat sipol, lahat kabado. Walang makakapigil, dagundong nadala habang nakatigil ang mundong nabalarang. Kada na tumira bumitaw, isagada sama-sama umariba isigaw. Biglang baba, biglang tira. Isang bansa, isang liga, mga tagahangay ganadong ganado. Bawat atleta'y kamadong kamado. Game sa tiwala, suporta sa laban. Sige na game na ang sambayanan. Handa